Ya, sa maraming salamat Bombo GM. Ano sa dino baligi nga na Yuswata daytoy barangay nan Karaban iti ili ti bawang La Union na particular iti barangay Payugpupo Sur iti nasao nga ili. No sa dino iti panagkuman iti Bombo Radio La Union kanya Police Captain Renato Gacad, Deputy Chief of Police iti bawang police station. Pasot pa lang dati kinunana iti panang suporta iti Duterte legacy nga dati kat inline pa lang iti ELCA Community and Local Communist Armed Conflict wino mawagan iti whole of the nation approach. No sa dinuganda ti Duterte legacy barangay nihan Karaban kinunana ket tapno mas mapapigsapay iti report ken kasama tin iti kolaborasyon na talat ti komunidad kadagiti kamang iti PNP. No sa dino mangipakita kinunana nga iti mismong gobyerno iti mangyas asidog iti serbisyo iti komunidad. May nagiti daytoy ket tinagiragsak med dagiti agindag partikular dagiti 30 nga na benepisyaran iti nasao nga programa nga dati ket makatulong daytoy kang runana kinunada ay tatagarod nga panawan iti pandemya. No sa dino ket baban iti daytoy ket mas lalo pa nga agtalap dagiti tao iti gobyerno ken saan dang agpalilaw kadagiti aramidan dagiti makakatigid nga grupo kabayatan na mapapilamot iti nasang opisyal nga suportaran no ken makipaset dagiti wen nagtutuloy nga makipaset dagiti komunidad wen dagiti umili kadagiti man programa ken aktibidades nga iganganwat inususwat dagiti kapulisan nga dagiti kat pakabenepisyaran damit laeng tinasa nga programa ket nagbaligi babanmetan iti panagabibinulig dagiti naduma-duma nga ahensya iti gobyerno kaskuma iti Department of Interior and Local Government, Department of Agriculture, Bureau of Fire Protection, and datumapaya no sa dinuket ada dagiti na iyaswat nga panag-lecture kadagiti agindag kadagiti barangay or kadagiti agindag iti barangay Payugpupo iti nasao nga ili. No sa dinuket talupulo nga individual iti naipayan mo iti food packs, libre nga gupit, ken dumapay nga basic services. Hindi man iti panagsarita ni Police Captain Renato Gacad. So, ito po ang barangay Anihan Karaban ay support po doon sa Duterte legacy natin sa barangay Anihan Karaban na nakalain po doon sa programa natin ng ILCAP. So yung End Local Communist Armed Conflict natin. So mostly po is ito po yung tinatawag nila na whole of nation approach. Kung saan po is lahat po ng agency ay kasama po natin dito, katuwang po natin sa programang ito upang mapaikting po natin yung kampanya natin sa ILCAP at tuluyan na natin marisolba yung problema natin sa insurgency. So karamihan po sa mga ginagawa natin is yung nagbibigay tayo ng mga serbisyo sa ating mga kababayan. So mostly po tinitingnan natin dyan is kung ano pa yung mga serbisyo na kailangan ng ating mga kababayan at doon po ang ating tutugunan. So ngayon ang mga activities na ating ginagawa sa ngayon is yung distribution ng mga food packs sa ating mga recipients. So ngayon is mayroon tayong 30 katao na recipient. Mayroon po tayong libreng gupit, mga lectures, nag-lecture tayo ng mga preventive tips para mapalalahanan yung ating mga kababayan at makaiwas sila sa anumang sakuna o disgrasya. So mayroon din tayong mga medical consultations, so information drive ng peace in order. So nakikita po natin dito is iba-ibang agency yung nandito para tulungan kasi yun po yung nakalagay po doon sa campaign natin in relation sa support natin sa ILCAP. So ang programa natin na ito ay tuloy-tuloy po. So actually ito yung unang barangay natin. So sa susunod is lahat ng barangay is ikutan natin. Magkakaroon po tayo ng mga schedules. So yun po yung inaantay natin kung saan yung susunod na mga pupuntahan natin para po ibigay natin yung mga basic services na kailangan ng mga tao. So ginagawa kasi natin to kasi ang purpose nito is para mapalapit yung kalooban ng mga community kasi yun yung nakikita natin na naging problema sa mga PAS na nakukuha yung atensyon nila ng makakaliwa dahil lagi silang pinapasyalan. So ngayon yun ang nakita natin problema. So ngayon yun ang dapat nating gawin para yung atensyon nila is mabaling sa atin at ma-resolve natin o masolusyonan natin yung problema natin yan sa makakaliwa. At para din
Yung pinaka-purpose natin o pinaka-mission natin is maging makatotohanan, magkaroon tayo ng isang mapayapa at tahimik na pamahalaan o lugar. Okay, so kayo nga mismo, sir, iti mangyas asi dagiti serbisyo ka dagiti tao. So ganun po talaga ang isis ng programa na ito. So, tayo na po ang lalapit sa mga tao para magbigay na ng serbisyo. Huwag na nating antayin na sila yung lalapit sa atin, so tayo na yung lumalapit sa kanila. Okay. So, yun. Sir, pag tayo po lumalapit, sir, so anya mo dagiti agbalbalin ng feedback dagiti kailyan tayo, sir, no? Ada dagiti casting igan what we know isayang tayo. So far sa ngayon is lalong-lalo na sa ngayong pandemic is medyo malaking pasasalamat nila sa ating ginagawa at nakikita nila yung ginagawa ng ating kapulisan. Ang nakikita rin natin is mas lalo din lumalapit yung mga kababayan natin sa atin. In fact, doon natin nararamdaman na marami na tayong natatanggap na report sa kanila. At yun lalong-lalo na. Unlike before na bihira lang yung nagre-report sa atin kasi yung collaboration between the communities hindi masyadong maganda nun. Pero sa nga, nakikita natin na maganda yung nagiging resulta yung ginagawa natin na ganitong mga programa. Okay. Sir, dito sa bayan po ng Bawang, may mga barangay pa po ba, sir, na target po natin na magkandakan po na activity? Actually, ito pa lang yung marami na tayong mga nagawa nung mga nakaraan. So, ito yung pinakauna na pakuan natin ng Duterte Legacy. At marami pa yung mga barangay na susunod na ating pakakaganapan ng mga ganitong klaseng aktibidad. So ano naman po yung apela natin, sir, sa mga kababayan natin dito sa Bawang? So ang apela lang natin sa ating kababayan, lalong-lalo na sa ating mga kabarangay, sana po is pag may mga ganitong activities, suportahan niyo po ang ating mga kapulisan para po yung adhikain natin ay magiging makabuluhan. So isa lang naman yung adhikain natin lahat, yung magkaroon tayo ng kapayapaan at katahimikan. So ang magiging benefit naman nito ay hindi po kami, kundi kayo rin, mga kababayan natin. So sa amin, hindi namin kaya ito kung wala kayo. So kailangan talaga namin yung suporta ninyo para lalo natin malabanan kung may mga darating na magiging problema dito sa ating bayan. Pasat iti panagsalita ni Police Captain Renato Gacad, Deputy Chief of Police, iti Bawang Police Station, iti panakiwan, iti Bombo Radio La Union, Ken Juan. Bombo MJ Ortiza reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Ken Consistent #1 iti La Union, Basta Radio. Bombo!